4.7 IFM. Report! Matapos makapagsumiti ng special permit ang ilang bus company sa lungsod ng Dagupan, asahan na raw ang karagdagang unit ng bus na babiyahe na tutugon sa dagsa ng mga biyahero ngayong holiday season. Ayon sa terminal master sa isang bus company sa Dagupan na si Melchor Lopez, umaasa na maaprobahan ang kanilang request upang mapaglingkuran ng mga mananakay lalo na sa mga uuwi sa Kapaskuhan at maging sa bagong taon. Dahil dito, tinatayang nasa 200 units ng bus ang babiyahe upang mas mapabilis na makarating ang mga biyahero at hindi na kailangan magsiksikan pa. Samantala, ilang bus companies ang nagpatupad ng advanced booking system upang hindi na umano makipagsiksikan sa terminal ang mga pasahero. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.